Hi guys, welcome back to my channel, Catches Nikki. So, ano natin mga pinamili? Ay, wala pa akong pinamili. Ang gagawin natin guys ay mamimili tayo ng slime supplies. Magbe-vlog na lang ako pag ano na, pag deliver na yung slime. Pero, di ko muna siya i-check out guys. I-add to cart ko muna siya guys dahil lockdown pa. Dahil lang sa virus na COVID-19 or coronavirus. So, tara guys, hanap tayong glue. Ayan guys. Ouchie. Sa Elmer's Glue. Ay, guys. Yan, Elmer's Glue. Yan, hanap tayo. Hanap tayo ng malaki. Yung ito guys, bibilin ko siya. Ay, pero ayoko yung side. Yung malaki guys, yung large. Guys, ano ito guys, yung bibilin ko ay ito. Yan guys, yung bibilin ko ang slime. Tipid-tipid muna. Delay ko, bakit? So next ay beads guys. Kailangan ko ng beads dahil kailangan nga ay ito guys, ang ganda Ano? wala po yun guys. Yan, tara, ano tayo? May titingnan ko kung makano. Dami na nasta ko. So guys, ano na lang? 3. Ito, yung 200 piece, 150 piece. Sige, 200. And syempre dalawa na. Dahil 16 pesos lang naman. Mahal, ang mura dito guys. Next ay food color. Kailangan ko yung ubos na. Dito guys, manipay sila. Coloring. Di ko alam. Nakarapi kinuha niya. So guys, ang bibiliin ko na lang